What's up mga G? OG Daks nga pala. So for today's vid is mag-unboxing tayo nitong Ulanzi video kit for smartphone. So let's do this. So eto na. Eto na nga. This is it, pansit. Fresh from Lazada. So may advertise si baby at saka si Mrs. So yun, Ulanzi. Kita ko na yung liwanag. So ito na mga G. So slowly but surely, just in case baka may masira. Yon. Maliit lang siya mga ka-G. So singlaki lang ng ng palad ko. Ito, open. Magagamit pa rin ito mga G. Huwag natin itapon mga G. So magagamit pa rin yan. So ito na. So yung yung lalagyan niya is solid talaga. So easy to carry lang siya if may pupuntahan kayo, ilalagay lang. So yun. So eto nga mga ka-G, ito yung niya. So kitams naman. So yun. So una, kunin talaga natin yung instruction, manual instruction. So eto nga. So ang laman niya mga G is yung shock mount ng microphone. Ito, shock mount microphone. Yan. Tapos ito yung tinatawag namin dead cat o furry windshield, para if mahangin yung background habang nagvo-vlog kayo, malakas yung hangin, hindi marinig yung tunog ng hangin. O yun na nga. At ito may isa pa. So at next, yung output audio cable niya. So dalawa yung binigay. So sulit. So kapag masira yung isa, may isa ka pa ring reserba. So dalawang output audio cable. Tapos ito yung stick niya. So yun, maikot-ikot. So at itong ang tawag to, kung saan nilalagay yung cellphone. So assemble natin ito mga G, no? At try natin i-assemble natin mga G. So ito, i-adjust lang siya. Adjust. So yun. Tapos ilalak para sure na hindi gagalaw. So nasa inyo na lang yan kung anong gustong position nyo. Ganito ba, ganitong angle ba, para magaganyan na lang. So baka yun oh. So yun, ano siya mga ka-G. Tapos ito, lalagay natin to. So yun, yan.
So the next part is itong shock mount. So microphone. So yung sa microphone pala mga G, nakalimutan ko. So ito yung microphone niya. Yan. So nakikita nyo ito. Ito yung microphone niya. So ilalagay natin to dito sa shock mount niya. So try natin ito. Ito lang muna. Op. Ayan. So try natin ito mga kachino. Ayan. Kunin natin itong phone ko. So pause muna. So pause ko muna mga G. Lalagay natin. So para mahirap, tanggalin ko muna yung shock mount. So yan. Paano ba to? Yan. So yun mga ka-G. Tapos ilalagay ko yung shock mount. So adjust na muna natin para yun. Yan baga. May nakalagay for phone. So dito para sa phone at saka dito para sa mic niya mga ka-G. So ilalagay natin to mga G for phone. So yan. Tapos tong sa mic. So eto na mga G. So yun. So adjust natin lang saglit. So eto. Ikot ng konti para mas straight. Ayan. So grip. So hindi siya malalaglag mga ka-G. So yung grip yung yung sa stick is sobrang lupit pa talaga. Naka 100%. So pwede pa itong mataas mo mga G. So hanggang ganyan lang pero okay na rin. So yun. Check natin yung audio niya. Mic check, mic check. Check mic, check mic. So yan. Oops. Get natin ng konting. Sige pa. Yun. Yan. Yun. So check natin. Mic check, mic check. Check mic, check mic. Check mic, check mic. Mic check, check mic, check mic. So sulit talaga mga ka-G, no? Sulit. If nakikita nyo. Kasi yung magbablog kasi ako mga ka-G, ganito lang ginagawa ko mga G. Extended yung parang selfie stick natin, no? So ito lang yung setup. Nasa kusina lang ako mga G. Nasa kusina lang ako nag-unboxing kasi sobrang aga pa. Hanggang dito na lang sa susunod ulit, no? So OG Daks. Peace.